Hi, this is Marvin Baguio of Pinoy Lab Road Trip. Please don't forget to like and share and leave comment below. It really helps us out. Please subscribe and hit that notification bell so you have never miss an update. Subscribing to this channel will help us a lot to grow and provide better content. Dito nakaulat, sigawas. Ada kong kamera. Nabot yun tadi. Oh, tahu na, ba't pinakadato ang tubig? Eh, patong agit natin yung nabakit naman na. Oo. Ito nga sa kami. Uri na dito. Nakaawak. Ngayon nakadako ang tubig. Tanawin ko nila ang kalawin sa kalawin mo sa kaya nila ako na ako wala ko dito wala ko mo basta pa ako ng tao pero namay tagi na Lon siya. Lon. Sa akin sa parito. Saan sa green. Dili na siya magihan. Dili na. Dili na mula po siyang sapa. Harangan man harangan. So dito na magagi. Dito na tuyok. Dili taman. Kuhawan ni kawayan. Harangan na diya. Paana. Sunod na plano, dili na magaling sa pa. Okay na mo isa pa ay. Oh, ikunit siya. Kasi na mo kuan ganit. Ano nga kuan? So butang-butangan sa grid. Bakit na madunga sa pa dito? Dito na ito sa highway. Dili na siya matuloy ng tubig. Pero marag dapat din. Dapat itukan din nila
na nangangkat tayo. Paano ba na? Mama ni, ngayon na ka. Oh, katong sa balay ka niya. Dagan. Saraan na. Oh. Pero wala siya kung ilang kahawag na. Ako na nagkakimuli ka. Ano taninit ka no? Apoy, balik-balik eh. Balik, layo kayo, no? Nadiri mo ang piso, naritos layo, ano kay piso? Ito. Tabok ka? Ah. Dari baba. Oh. Blurred di siya.
Likod. Isa. Bantay. Lingkuri sa mabe. Lingkuri sa kadali.
Road trip ta, road trip.
Malit. Ito may kuha nagdaw. Ay, tabay ka daw? So nang mamisin. Wala ay. Ha? 1-4? Lagi.
Pinoy Rap Road Trip. Ako ka rin Nawe. ito, sa back.
Welcome to my vlog. Don't forget to like, share, and leave comment below. It really helps us out. And please subscribe and hit that notification bell. Never miss an update. Subscribing this video channel will help us a lot to grow and provide better content. Thank you.